talaga katotoo na break na si ano tsaka si ano? Gaano ba talaga kasi katotoo yun? Tapos may mga nababalitaan pa tayo, mga nag-a-unfollowan. Yung mga taong nakapaligid sa kanila, in-unfollow na daw si Guy. Tapos yung iba pang mga friends nila, in-unfollow pareho yung guy tsaka yung nalilink na girl. So how true kaya ite? Hindi ko naman sinasabing aldab to pero parang gano'n na nga. Oh! Sino ba kasi tong real life couple na ito? Uy, pero ang dami talagang affected Kung sakaling naiisip mo yung naiisip ko, Kabisyo, sige na nga, pangalanan na natin sila. So, rumored po na hiwalay na sina Catherine Bernardo and Daniel Padilla. Tapos yung nalilink po na girl ay si Andrea Brillantes. So recently, sobrang daming mga netizen yung pinagpapiestahan yung break-up or rumored break-up nila. At yung sinasabing ang dahilan si Andrea Brillantes. Ngayon, chinecheck ng mga netizens natin kung fina-follow ba ng kanilang mga mutual friend, itong si girl, si guy, at yung sinasabing quote-unquote third party. But then again, ayun nga, marami ng mga kumakalat na chismis at mga screenshots na hindi na fina-follow ni Direk Cathy Molina Garcia, si DJ. Tapos may iba pa, chinek yung mga iba pang mutual friends nila. May iba, in-unfollow si Andrea Brillantes, pati daw si DJ. So parang, nung nakikita ko lahat ng mga screenshots na yun, in fairness naman talaga sa mga Pilipino kahit hindi sila professional investigator, parang nagiging investigador at investigador na. I think talent natin mga Pinoy yan. Yung kahit wala talaga tayong kinalaman sa mga issues na kumakalat sa ating kapaligiran, biglang boom, mangingialam tayo, makikisawsaw tayo, at magiging instant investigador tayo. Imagine ninyo kapag may pageant, nagiging instant pageant expert. Kapag may basketball laban ng Pilipinas sa ibang bansa, nagiging sports analyst. Tapos kapag, may eleksyon, parang nagiging political analyst na ang datingan. Kahit wala naman talagang background, kahit wala naman talagang kinalaman, biglang boom, meron talagang opinion at meron pa rin talagang gagawin para maging in sa mga balibalita. Well, I think it's human nature naman na pag-usapan natin yung mga ibang tao, ibang mga sitwasyon, iba't ibang ideas. Pero tandaan mo, Kabisyo, huwag mong hahayaan na maapektuhan ang buhay mo ng dahil dito. At dahil dyan, iiyak na ako kasi Katniel fan din ako. Yung pala yun. Charot lang with the rot. Uy, pero sobrang malulungkot ako kung sakaling hiwalay na talaga sila. Kasi alam nyo ba, nung naghiwalay si James Reid tsaka si Nadine Lustre, grabe, parang feeling ko affected ako ng mga isang linggo. Parang medyo mahirap siyang tanggapin kasi kita naman natin na sobrang sweet nila, pinapost nila yung isa't isa sa social media, tapos biglang may balitang ganito, nahiwalay na daw si Catherine Bernardo tsaka si Daniel Padilla na akala nating lahat okay na okay ang relationship. Or sabihin natin na akala natin patungo doon sa road to forever. Pero mukhang may pinagdadaanan yung relationship nila. So, abang-abang na lang tayo sa mga susunod na araw kung talagang legit ba ite or guni-guni lang nating lahat. So anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itachiwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocketera.